Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Attorney Mimi. Mimi Campos Banayad, samahan niyo po ako dito sa Health Check Plus sa DZRH Radio at Digital TV, Facebook, YouTube at website. Dinagdagan na po ang mga lugar na nasa Alert Level 3 na mananatili hanggang January 31 dahil sa marumarampang Omicron variant ng COVID-19. At handa na raw ang pamahalaan kung sakaling itaas sa Alert Level 4 ang mga restriction kung kinakailangan. Maging ako po ay tinamaan na rin ng COVID-19, bagamat mild naman ang symptoms ko, kaya tuloy pa rin ang ating programa ngayong linggo habang naka-isolate po ako dito sa bahay. Marami po sa atin ang may sakit at nasa bahay dahil sa asymptomatic o mild ang moderate ang symptoms. Hindi na po kailangan ma-hospital or dalhin pa sa quarantine facilities. Kaya how to survive COVID-19 habang nasa bahay? Mapalad po tayo at kasama natin ngayon si Dr. Tony Liachon, isang batikang infectious disease expert at chairman ng grupong Kilusang Contra COVID o KiCOVID. Magandang araw po sa inyo, Dr. Tony. Okay. At Attorney Mimi, salamat. Ano? Opo. Ako po ay hindi po infectious disease. Ako po ay isang internist, internal medicine cardiologist, pero malawak ang kaalaman tungkol po sa public health kasi po ko ay advocate for almost 12 years at naglingkod din po ako sa Philippine College of Physicians. At ako po ay dati po, for disclosure purposes, kasi gusto natin yes, transparent, ako po ay nag-work sa Warner Lambert at sa Pfizer bilang medical director for 2 decades. Kaya ang kaalaman ko po sa bakuna at sa panggagamot ay malawak bilang isa ding practicing clinician sa isang malaking hospital at naglingkod din sa Philippine General Hospital. Para malaman lang po ng kababayan kung ang kanilang pakikinggan ay credible person, para sa ganun, wala tayo po misinformation and fake news. Maraming salamat, yes, attorney po. Maraming salamat, Dr. Tony, sa inyo pong disclaimer. Opo. Pero Dr. Tony, kayo po yung aming expert po ngayong hapon. So, ilang beses na rin po tayo nagkasama dito sa Health Check Plus. Kaya po, kayo po ay isa sa aming mga batikang expert dito sa Health Check Plus. Maraming salamat po ulit sa pag-join nyo sa amin ngayong araw na to. Pero Dr. Tony, yun po, nabanggit po natin kanina at alam po natin yung mga numero, bumubulusok na po talaga ang kaso ng COVID-19. Kamusta naman po kayo? Well, so ngayon, ayos naman ho ako dahil ako'y doktor. Pagkatapos ma-flatten ang curve natin dahil gumanda yung performance natin, alam natin nung sa Bloomberg nandun tayo sa cellar or sa bottom, September, October, November. Dahil mababa po ang ating vaccination rate at the time at mataas yung ating positivity rate, napaganda natin ng Disyembre sa awa ng gross. With the grace of God, from number 53 sa huli, naging number 50 tayo. Temporarily, naging matahimik tayo, nakapag-holiday rush lang. Nangyari, nagkaroon ho ng mobility problem. Tapos dumating ang Omicron sa first week ng December sa ating bansa. At nasundan niya ng isang super spreader event. Alam na naman natin to, di naman to chismis. Isang population lady ang tawag nila na nag-start nito. And I think yung dumating na mga Omicron variants coming from returning Filipinos and travelers, plus itong population lady ang nag-cause ng super spreading event. Kasi ang variants lang ay makikita lang natin kung galing sa ibang bansa. Kaya importante ang border control, travel ban, at sa Hong Kong, ang isinagawa nila ay longer quarantine. In fact, sa kanila, ang quarantine nila ay 21 days. Para sa ganun, kung negative sila sa pagsampa nila ng aeroplano, nagde-develop na sila sa quarantine hotels para mabantayan ang kanilang mga populasyon. At matapang sila, ang Hong Kong bilang isang business-oriented country, ay binan nila ang Amerika, binan nila ang Canada, ang UK, binan din nila ang France, ang Pilipinas, Australia, Pakistan at India. Yan ang ibig sabihin ay galit-galit na muna tayo kasi ang importante ay hindi makapasok ang variants na yan
sa ating sa kanilang bansa. At nung nakapasok na sa atin, sa loob lang ng 2 linggo, nagkaroon tayo ng Philippine record both sa number of cases at both sa positivity rate. At alam naman natin, kahapon lang, nagtala tayo ng 32,000 at ang ating positivity rate ay mataas, 45%. At unti-unti na rin tumataas ang ating ICU occupancy. At itinaas na rin ang alert level 3 sa mga lugar outside of the National Capital Region. So nangangahulugan, kumakalat na ang Omicron virus or variant hindi lang sa NCR, but sa Luzon Island, pati sa Visayas at eventually sa Mindanao din. Kaya kailangan mag-ingat tayo at kailangan meron tayong tinatawag na plano kung paano natin to ma-address, considering ang ratio ng doktor sa Pilipinas ay isang doktor sa 10 tao sa populasyon natin. Kaya kailangan natin gawin ito sa ngayon. Doc Tony, thank you po dun sa background po at saka po tama po kayo. Sobrang taas po ng mga nakikita nating natalang kaso ng COVID-19 itong nakaraang linggo. And Doc Tony, sabi niyo nga po, although practice po nila sa Hong Kong ay yung longer quarantine periods, babalikan po natin yun later when we talk about our health workers. Pero Doc Tony, ngayon po pinapayagan na po yung home quarantine sa mga Pilipino. Bago po, gusto ko sana sir na Doc pumunta doon dahil ayun, marami nga po tayong mga kakilala, kamag-anak na naka-home quarantine po ngayon for many reasons. Yung iba nag-positive, yung iba po exposed at mayroong symptoms. Pero ano po, nakaka-experience po ba kayo, Dr. Tony, namang kumukonsulta sa inyong pasyente na naka-home quarantine? Marami. I see 100 faces a day sa ngayon, sa dami, napupuyat tayo. Kasi dati, kung sa Delta, napapagod tayo, dahil mas serious ang cases at hinahanapan natin ang hospital, ito napapagod tayo kahit mild ang cases kasi ang involved ay mga family members na at marami. At hindi lang yun sa paggawa mo ng prescription at inaalala mo pa kung paano ma-empower sila considering hindi sila makapunta at makahanap ng doktor at minsan babalikan ka pa dahil wala silang resetang maibili. So kailangan kang maging innovative and creative in order to help them. Pero dapat nating tandaan na sa ngayon may dalawa tayong klase ng variant base sa ulat. Meron tayong variant na nagdala ng Delta na ang katangian ay flu-like manifestations. Meron kang fever, meron kang runny nose, may sore throat ka, may cough ka, at saka meron kang anosmia, may wala kang sense of taste. Okay? At it attacks the lungs. Kaya ang presentation nila ay shortness of breath. Napupunta sila sa ICU because of respiratory failure. Kaya nai-intubate sila. Samantalang Omicron, base sa report sa South Africa at ibang countries, ang symptoms nila ay ganun din, fever, sore throat, cough, kasi sa pag-aaral sa Japanese at sa Amerika at preliminary studies, ang Omicron spares the lungs. Kaya ang kanilang predisposition is ang symptoms sila ay mild kasi upper respiratory tract infection. So wala sila masyadong shortness of breath in contrast dun sa Delta variant. Kaya kailangan mahistoryahan mo ng husto kasi kung pumapasok siya sa Delta variant, babantayan mo oxygen saturation niya. Kasi ito yung mga mako-confine at maaaring mamatay pag napabayaan mo. Now, when you get the other history naman na nakita mo na parang hindi siya Delta, yan yung mga home care lang ang tawag dito. Pero meron pa rin kolatilya na kailangan mag-ingat din sila at babantayan nila ang symptoms sila. 95% na nakikita ko ay mild, na hindi nangangailangan ng oxygen. At usually, pag nabigyan mo symptomatic management, nasabi mo yung mga home care tips mo, with the grace of God, 5 to 7 days, okay na kagad sila at nakakabalik na sila. Ang problema lang, because of the sheer volume of patients at short ang incubation period, ang daming may sakit.
So eventually, kung mapunta ang Omicron sa mga pasyenteng vulnerable, kunyari ay ikaw ay matanda, number two, merong mga comorbid conditions, unvaccinated ka. So kahit mild yung virus na tumapon sa iyo or yung variant, maaari ka pa rin maging severe. Kaya makikita mo ngayon na na-admit na sila sa hospital. Pero ang ramification pala nito kumpara sa Delta, napapagod ang mga doktor kasi marami rin nahahawa sa kanila, isolated and quarantined. Pati ang other non-medical workforce na apektado rin. So ang end result, napaparalyze din both medical as well as the economic workforce natin. At yan ang nakita natin sa Amerika. Napakarami ng cases. Kung tataas ang numero ng mild cases, sooner or later, tataas din ang moderate and severe. Sa Delta, maaring less ferocious siya, less virulent, pero mas less transmissible siya. Kaya ang na-hospital, eto lang, no? Pero eto, mild nga lang ang Omicron, pero pag tumaas ang cases, magpapang-abot din ng moderate and severe, ma-hospital din sila, mapapagod din ang doktor natin, ma-overwhelm din ang ating healthcare system. So Doc Tony, sa sheer number of cases po and then yun po na hinaharap ng mga doktor ng mga health workers natin plus yung transmissibility po nito na kapag humarap po sila sa mga daming kaso or kahit ilang kaso lang ay sila ay nahahawa rin kaagad, kaya po nagkakaroon po talaga ng strain sa ating healthcare system. Yun po yung na-explain niyo. Pero yun po Doc, nasabi niyo po kanina yung kaibahan po ng Delta at saka Omicron. And ito po kasi, di ba, Doc, malalaman po natin kung ano po talaga yung strain natin or hindi naman po talaga natin na hindi po natin nasasama sa information natin na meron lang po tayong checklist ng mga symptoms bago natin masabi kung Delta or Omicron po yung sa atin. Po. Pero naririnig ko po, Doc, karamihan po ng mga kakilala ko na either exposed or yung nag-home quarantine po or nag- positibo sa mga test for COVID-19. Sila po yung nasabi niyo po ay usual na Omicron daw. Meron lang po silang fever, sore throat, cough, at yun nga po parang upper respiratory tract infection po yung manifestation ng kanilang symptoms. Doc, pag ganito po ba, meron po ba tayong or usual ninyo na pinapayo na kumbaga home remedy po para po sa ating mga kababayan na naka home quarantine ngayon or naka-isolate sa kanilang mga bahay? Ang importante niyan eh mahistoryahan mo ang onset of symptoms. Ang hinihingi ko information is yung kanilang full name, ang edad nila, onset of symptoms, at saka yung symptoms. Bakit ito? Yung full name kasi, kailangan mo sa reseta just in case mag-prescribe ka ng antibiotics. Kung bigla na lang sila nagkakaroon ng dilaw na plema or berte, na kailangan mo bigyan ng antibiotics. Now, ang edad nandun din kasi ina-adjust mo yung dosis mo kung matanda sila or bata sila. Okay? At ang pangatlo, yung onset of symptoms para malaman mo kung matagal na pala dapat gamutin. Kunyari, nag-present sa'yo ay ang onset of symptoms ay 5 araw na tapos ngayon magkukonsulta. Baka dapat mas aggressive yung ibibigay mong gamot kesa nag-uumpisa. So nag-uumpisa, magiging mas simple yung management mo at maaaring symptomatic management lang. Kaya ganun ko siya kinakahon eh. So kunyari, bigyan ko na example. Kunyari, nakuha ko siya sa first day. Nag-rapid antigen kagad siya, symptoms and isolate. Merong hihingi sa'yo ng molnupiravir kung meron pa at may criteria ka doon, which is dito sa City of Manila. E ba paano kunyari, nag-present sa'yo third day, fifth day, tapos hirap huminga. Doon ako nagbibigay ng antibiotics and sometimes nagbibigay din ako ng steroids dyan. Nagbibigay ako ng gamot sa ubo, gamot sa lagnat, sa sipon. Tapos yung mga vitamins na may konting ebidensya that they will be beneficial, katulad ng zinc, ng vitamin D, melatonin. Yan yung mga gamot na binibigay natin kahit papano. At ang importante dito sa nakikita ko,
makapag-monitor din siya ng vital signs niya at saka ng oxygen saturation. Kasi yung mild and moderate, lalo na kung meron silang comorbid condition, kasi kunyari binigay na edad sa akin ay 70, e-expectin ko sa edad na 70, imposible siyang walang sakit sa puso. So I will say, pwede ho ba kayo mag-blood pressure? Kasi may na-admit sa hospital not because of COVID, but because of heart attack or stroke, because nati-trigger nung stress and symptoms nabigay ng COVID. So kailangan mong sabihin, ito yung gamot mo ngayon for the for your symptoms related to your COVID, but please maintain your oral medications for a long time. At dadagdagan ko kung tumataas ang blood pressure mo or ang sugar mo. So ganun ang ginagawa ko usually para hindi ka naguguluhan. And I empower my secretary, kasi kunyari mahaba masyado yung pila and ano, na merong reseta kagad na nakapirba. Para sa ganun, hindi mauhuli sila. Napayuhan ko mga dalawang doktor sa probinsya na ang hawak ay malaking municipality, na pwede silang gumawa noon, nakapirba na, para ang mga nurse mabibigay kagad yung mga gamot. Kasi kulang ang mga doktor ngayon sa dami ng may sakit. So kailangan maging smarter ka para doon. Yes, okay, Doc. Doc Tony, ulitin ko lang po, alam po natin na maraming nakikinig at nanonood na maaring nagpaplano pong mag-telemedicine or magpa-consulta sa isang doktor. So at their fingertips, kailangan po, syempre, at hindi naman po mawawala sa kanila yung kanilang buong pangalan, kanilang age. Tapos kailangan pong i-note nila kung kailan nag-start yung symptoms po nila na cough, colds, headache, or fever, or at ilista po nila yung mga symptoms na yun. Po. Doc, sinabi niyo rin po na opo, i-advise at attorney, kasi importante din yung onset of symptoms, kasi yung antiviral drug na molnupiravir effective lang siya pagka first 5 days lang siya. At may age bracket din, pagka less than 18 hindi siya pwedeng ibigay, kaya tinatanong ko yung edad na napaka-importante. Sorry to cut you there opo. Pero lang maunawaan ng tao why tinatanong yung ganong information, because these are important in the prescription of the drugs kasi. And Doc, yung sabi niyo po, yung nga po ngayon na hinahanap na gamot, yung molnupiravir po, ito po ay para saan po ba ito ginagamit, Doc? Ano po yung tinatarget niya na symptom at ginagamot nito? Well, isa siyang gamot na gawa ng Merck, at meron na tayo rito, at gawa ng Amerika yan. It decreases viral replication and it prevents hospitalization and death. Kaya lang sa latest analysis ng FDA, maaring yung efficacy niya bumaba ng konti. Kaya merong isang gamot na palabas ng Pfizer sa Amerika, ang pangalan Paxlovid, na 90% more effective in reducing hospitalization and deaths. At in-order na rin niya ng Philippine government. Pero ako personally, hindi ganun karami na pre-prescriban ko, kasi pag check up kaagad sa iyo, lampas na kaagad sila ng mga nasa third day na sila halos. Tapos pag binili nila wala nang supply, kasi limited lang ang supply. So yun ho nangyayari, kaya hindi ko rin na pre-prescribe. Pangalawa, hindi siya nabibili sa butika. Kailangan pumunta ka pa sa mga special hospitals na meron nito. Hindi ka tulad ng ibang gamot . Sa akin, kung ultimong paracetamol at ilang gamot sa ubo, nauubusan mismo sa mercury or sa Watson's, di how much more this important drug na ginagamit ng ating mga kababayan talaga, specifically as an antiviral drug for COVID-19 infection. Yun po. Doc Tony, pero kung sakali pong meron po ba kayong experience na nakahanap naman po kayo ng pamalit sa drug na to na mahirap kunin? Meron pong ibang options? Opo. Wala for molnupiravir. Pero for the other over-the-counter drugs, marami. Hindi lang alam ng mga kababayan natin na marami tayong generic drugs. Marami tayo po. So, gamitin natin yon na option na maibigay po yun. Kung wala yung branded drugs, they can look for the generic counterparts, kasi this can also be useful para sa inyo.
So kailangan mag-guide ng pharmacist ng mga drugstore natin na kung wala yung nilagay ng doktor, they can actually present some alternative generic brands upang sa ganun, hindi na niya mabalikan yung doktor kasi nagtatagal kasi ang pag-start ng medication. I think dapat ganun din ang gawin ng mga pharmacists ngayon to alert people. Kasi mahirap ipapaskill mo lang, wala nito mga gamot na to doon sa harap. Eh ngayon, ang tendency ng pasyente is to go home. Ang dapat ngayon, eh sabihin natin, pero huwag kayong mag-alala. Meron no kaming gamot na pwedeng ipalit diyan. Pareho lang po yan. I think that is the most important thing to do. Yun po. At very helpful po yun. Parang nililid nyo po into a solution po yung naghahanap ng gamot, Doc Tony, kapag ganun po yung magiging reaction po ng mga pharmacists. Doc Tony, ngayon po yung home care ay kadalasan po yung COVID-19 na isang family affair. Marami pong pamilya po ang nagkakaroon ng cases or symptoms and hence exposure. Nabanggit niyo po kanina yung pag-monitor po kapag naka-home quarantine. At ang sabi niyo po, kailangan i-monitor yung oxygen levels, yung temperature, yung blood pressure, at saka yung sugar levels. So ito, Dr. Tony, isasama po natin sa ating home care kit. Ito pong mga devices po na ito na dapat pang measure. Aside po doon sa yung pag-monitor ng oxygen levels, temperature, blood pressure, at saka sugar, mayroon pa po bang kailangan i-monitor kapag nag-aalaga tayo ng mga pasyente on home quarantine? Kailangan ma-monitor nila yung symptoms ay nawawala with time. Kunyari 7 days, kunyari. Lagi kong tinatanong, are you better off today than the first time I saw you? Kasi may follow-up eh. Pag sinabi niya, yes, I'm better off. Pag sinabi niya, hindi, anong gaps na kailangan mong punuan so that you'll be able to address it? So we cannot manage what we don't measure. Kaya mine-measure natin yung vital signs at tinatanong din natin yung symptoms so that we'll be able to give asymptomatic relief or additional antibiotics kung bakit hindi gumagaling pasyente, or perhaps gusto mo siyang i-x-ray para malaman mo baka nagde-develop siya ng pneumonia. So, napaka-importante yung questions, not only for the symptoms but also for the vital signs. Na palang dashboard ng kotse, you look muna, why is the blood pressure high? Nai-stress pa siya? Why is the blood pressure low? Why is the sugar high? Stress ba lang siya? Why is the temperature high? Why is the respiratory rate high? May pneumonia ba siya? Why is the pulse rate high? Yan ba eh dahil siya ay dehydrated? O ganun. Napaka-importante yun eh. Kung sabihin ngayon, wala na po ako symptoms, doktor. Very good. Normal lang ho yung vital signs ko at saturation. Very good. I'm okay na po. Tapos na po yung gamot. What should I do? Okay, so you're out. Okay, kayo po ay mag-continue. At sa sulit ko tatanungin, na-boosteran na ho ba kayo o nabakunahan? Naku, Dok, hindi pa ako nababakunahan. O di dapat, that is an opportunity for you to open up my vaccination. Ngayon, kung Dok, hindi pa ako boosted, ay naku, pagaling kayo ng 1 or 2 weeks muna para alam niyo naman na may kung konting side effects po dun sa bakuna. Ayaw natin na malapit po yung paggaling ninyo doon sa inyong pagbabakuna kasi baka mamaya ang usual presentation ay lagnat, tapos may pain on the injection site. Ayaw natin makadagdag. Kaya pinapagaling ko muna yung mga pasyente 1 week hanggang 2 weeks na sila ay physically able and strong para sa ganun, pagbigay sa kanila ng bakuna, wala tayong komplikasyon. Yun ang strategy na ginagawa ko sa ngayon. And alam mo, I'm happy, no? Kasi I've seen 600 patients since Monday. And, 600? Oo. And, kasi ang daming pasyente. Nakita ko ngayon tuloy ang range ng mga pasyente. At hindi ito usapang kutsero. Right there. And then, natatanong mo, nakikita mo nag-i-improve ang patient. So you have right now more or less a preliminary profile of the patients na nakikita mo sa ngayon. Kaya yun ang beauty nito eh. Kesa yung babasahin mo lang sa journal, sa news article, ganito. Ito real experience eh.
at yung binigay mong gamot, alam mo magiging effective for them. Kaya na walang substitute for being a physician, walang substitute for being a good clinician. Napaka-importante yan. At ang pangahuli, napaka-importante maging empowered din yung pasyente mo so that yung knowledge mo may impart mo dun sa pasyente para sa ganun magamit niya sa kanyang relatives and friends kung paano i-a-attack ito. Thank you po, Dr. Tony. Ang dami niyo pong shinare sa amin, lalo na po yung mga kailangan pong ilista para i-monitor po yung kamag-anak or yung sarili at yung mga information po na very necessary po na ma-relay sa doktor na katulad po ninyo kapag nagpag-consulta po kami. Dr. Tony, ngayon pong pinapayagan na ang home quarantine, gaano po ba katagal mag-quarantine po yung mga tao na na-expose sa COVID-19? Pero kapag po nagpa-test po sila sa RT-PCR, hindi naman po sila positive or negative po. Yung alam lang po nilang mayroon silang exposure sa isang kaso. Well, alam mo, pinaigsina na nila ang isolation and quarantine. Ang isolation, ibig sabihin, nagkaroon ka ng sakit. So, infected ka. Ang quarantine, ibig sabihin, close contact. At yan ay binawasan sa healthcare workers from 10 days sa mild, moderate, and asymptomatic patients to 5 days. Pag close contact ka naman, ginawa 7 days to 0 days. Sa Amerika, ginawa naman sa general public, ginawa nilang 10 days, ginawa nilang 5 days, no? At tayo rin, may kalalabas din ng Department of Health na ganun din. Ang mahaba lang kung ikaw ay may sakit na kailangan 21 days from the onset of symptoms ka at kailangan may negative RT-PCR ka. So pinababa nila para po sa probable case, asymptomatic, tsaka moderate case. At ang general public ay 7 days ang kanilang isolation period. Tapos ang sa healthcare ay 7 days din. Yan ang kanilang bagong listahan. So pinaiksi. Ang dalawang reason na narinig ko sa kanilang press conference ay dahil kumukunti ang mga doktor. Number one yan. At para sa ganun, makapaglingkod pa sila. Pangalawa, para rin sa mga ating mga workers kasi kailangan nila din magtrabaho, mahaba yung panahon, makakalagi. No, ako naman, ang personal opinion ko dyan, baka napakaaga nating i-reduce yung kanilang pagbabantay kasi alam naman natin ang COVID, minsan hindi lang 5 days, humahaba yan ng mga 7 days hanggang 12 days. Baka kailangan hinintay muna natin na nakadalawang buwan from the time na November 26 dineclare ng WHO, December 24 yung first month, January 24, para naman makapagpayo sa atin ng WHO on the shortened guidelines. Pero kung yan ang ginawa ng Department of Health at sila masusunod, okay naman. But guidance are there as guidelines. Nasa doktor pa rin kung sa assessment niya kung okay ang patient. And sa akin kasi napaka-importante yung experience mo sa pasyente in order to help them. Ang problema ko lang sa hospital kasi makapapagod na mga doktor even hindi pa puno yung hospital. And that will be a great concern for all of us considering meron kang ICU bed pero wala ka naman mga doktor. Eh ganun din ang aabutin mo. Magkakaroon ka ng productivity problem para doon sa doktor na nag-duty, na pagod na, yung quality of services na maibibigay mo sa pasyente, ganun na mangyayari. Magbe-burnout syndrome yung mga doktor at maaaring ma-demotivate. Alam mo mga doktor sa panahon ngayon, sila yung ating true heroes. Ang nakakaawa, they're over fatigue, they're overburdened, they're overworked, but they're underpaid and underappreciated. Kaya dapat i-inspire mo pa nga ang mga doktor so that they can serve better, lalo na sa panahon ng pandemya. Dr. Tony, i-dedicate po natin yung next natin na segment para po sa mga frontliners at tinapopen yun na po na topic about them being underappreciated po and yun po, overworked. Yun po.
sa segment mo na to, Dr. Uni, bago po tayo magsara ng segment na to, ano po ba yung inyong maipapayo sa ating mga kababayan ngayon na mabilis ang pagkalat ng COVID-19? Ang pinakamagandang gawin is to stay home para hindi tayo makadagdag dun sa mga tao na lumalabas. Kasi ang fundamental principle is to slow down the virus, slow down the mobility. Number two, pagka may symptoms kayo, mag-isolate at mag-testing na. At pag lumabas ang results, lalo na kung positive, alert nyo kagad ang doktor so that you'll be given the right medication and the home care tips. At ang pangatlo, after na mag-recover kayo, be sure kung hindi kayo bakunado, magpabakunado. At pagpa-booster kung hindi kayo booster. And then number four, kailangan maging educated tayo, empowered, para sa ganun maging way of life na natin ang pagsangga at pag-defend against unseen enemy. Ang pangalan ay Omicron variant. Yan po. Sige po. Huwag po kayong bibitaw. Itutuloy po natin ang panayam kay Dr. Uni at atin namang tatalakayin ang katayuan ng ating mga frontliners.